Tapi agi na nga pangaruma, nagupo nga pangaruma na ino na pangaruma mo sige raw gigi man miya karon na kagapakay. Ikadua na gira manutuwa, miya gayon nang kutuwa ako. Dua katawan lo ko pangaruma ko pangaruman. Na sanca kapag nang ganyan na kapag tagwirong cawidakan. Diyan mo ta katerorasyon na tigyan na istainu ala umurikum bil khidmah fa inna kulla di nikmatin masud. Kaya manay niya na katerorasyon na pagmaniw di na sekrituan niyo so mapipikiriyo mapia kung unano dan niyo rong panakatirwa nagusi kung unano dan niyo rong panakanggilubakan kamata na tigurasula sulangwa na punggulubakan adun kapian niyan nasasaran sa man antunay ni ba na mara dito isaba pamada kal aya ka pagkalibatang utagalubagyan lagi na nakapamundos nakagidan niyan din ni pa pamana piyakaw na niyan din gumadagala tao di pangilubagan na nakagiya so kutaka terorasyon alangwa na pangilubagan na mapia natunay ni ba na di pagurad-uradan o maratahi pamikiran panganawan. Tapi agi na nga pangaruma, nagupo nga pangaruma na ino na nga pangaruma mo sige raw gigi man miya karon na kagapakay. Tuwa. Ikadua na gira manutuwa, miya gayon nang kutuwa ako. Dua katawan lo ko pangaruma ko pangaruman. Na sanca kapag nang ganyan na kapag tagwirong cawidakan. Dito siko kapanggalubak ka. Nada na ka din pagarasya pamikiran agyong utapunggalubakan ka nagungkabu tunay ni ba na derwa nagungabunggalubakan kaya alabatan ka wanto ni mga maratyan kaya alabatan ka wanto ni buwan nagyuto yung agama Islam nasa din sa tawa paginitaw asi maginitaw kalamalaw na agama Islam na redin na tunay ni ba na awida ka nasubutero na maranaw atanan din tunay ni ba na mapia kay susunggudian lagi sabab sa yung kuto kaya pagarasiran sa pamikiran si unaan pan udan yan kapakamuan